Sana guys, nabalahura na tong isang anong to. Tabunan na talaga ng yelo to, grabe. Guys, ito nga palang lugar na to, ito yung aming balkonahe kaya mataas yung lugar nito. Yan. Yan guys. Hindi ako nakapasok ngayon kasi meron kaming snowstorm ngayon dito. First time ko palang bababa, pero nung nakita ko siya kanina, talagang halos mapuno na yung buong kalsada. So tingnan natin ngayon kasi may kukunin din ako sa sasakyan. Tingnan natin paglabas. Oh my gosh. Ayan guys, so ayan na yung snow sa harap ng bahay. Actually na-plow pa yan. O, diba? Saan ka pa? So, hindi ko alam kung paano kami makakadaan dito. Yan, ganyan kakapal daan. At nandun yung sasakyan ko. Hanggang bewang. And guys, pupunta ako dun sa sasakyan para kunin yung shovel. So, para maklear natin yung mismong harapan ng bahay, na yung mismong pintuan namin. Yan guys, yan ang nangyari sa amin dito. So hindi ka pwede pumunta kahit saan kasi yan ang dadaanan mo. Yung sasakyan hindi rin maka-alagwa. Yan guys, kanyang kataas ang snow.
Oh, kita mo eh. Ano yung muna natin? Dadaanan natin. Wait lang ito. Wait lang. Parang gusto kong humiga sa snow. Wait lang. Ito. Tingnan mo. Tingnan mo. 1, 2, 3. Hindi ako makakata. Grabe, sobrang lamig. Dali. Sobrang lamig naman. Ang lamig ha. Ayan guys, start na nating i-clear tong harapan ng bahay. Para masaya. Ako ng TV. Naglakad ka doon? Papunta doon? Grabe. Sobrang tindi ng snowstorm talaga nito. Oh. Grabe talaga. Kapal ng yelo. Grabe talaga guys ang storm ngayon, oh. First snowstorm ngayon. Grabe guys, may mga naputol palang puno rin doon, oh. Makakapasok ako bukas kasi hindi pa sila natanggal ng snow sa daan, oh. Kapal pa rin. Yan, ganyan guys, ganyan kapal ng snow. Guys, minsan
nakakatakot din ano kung iisipin mo kasi sa mga nangyayari sa buong mundo, pandemic, itong wildfire, typhoon, snowstorm, flood, kaya basta palagi tayong dasal sa Diyos at lagi tayong mag-ingat. Hello. Siguro guys, ang pinakang the best na gawin lang natin is mag-pray tayo ng mag-pray kay God. You know, kasi yun nga, talagang hindi natin alam kung ano mga mangyayari sa mga susunod. Pero basta patuloy tayo magdasal, magpasalamat sa lahat ng mga biyayang natatanggap natin, di ba? Ayan guys, medyo malamig na, so papasok na ako. Grabe tong snow na to. And guys, thank you for watching. And please don't forget to like, share, and subscribe, okay? Thank you so much guys. Peace!